Mix. Hatod sa Indo kan DZGB ang programang magtatao ng impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan. Mga isyu na ipapaliwanag mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban. Mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB an sa Indong Kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kapakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumad ay katutuboy wala ng tirahan. Ang bawat isa sa atin may pananagutan sa pangangalaga nitong ating kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Alright, mga tugang, good morning po sa Indo Gabos. Welcome sa tuyang programa sa Giranay. Mula pong Saturday, Boses kang kapalibutan, mga tugang. Ngunya na aldaw, magkaiwalay kami ni Padre. Wala Yan ako sa studio, nasa outside broadcast si Father. tayong mga Ako po si Mardela Daingiba, sadit sa napirutian. Siyempre, sparring partner natin, Father Momoy Brumeo. Good morning, Father! Oh, walang audio si Father. Father, yan, walang audio. Araw sa inyo. Ayan, okay. Magandang araw, Father. Yes po. Oh, madiklom niya sa lugar mo. Ang mahalaga ang pandok. Nagpuputol-putol si Father. Ha? Hello? Hello, Father? Hello. Ayan. Oh, maganda na.
Ganda ng signal. Kasing ganda ng mukha ni Father ngayon. Parang bagong ligo. Oh, nawala talagang audio. Ha? Nawala ang audio? Ano, Father? Ayan, away, go ahead po. Maluya ang signal duman na rin. Nagpuputo lang audio ni Father. Iyo nga ni, medyo Ano na kung audio? mauran pa, ano? Kung audio sana. Ayan. Okay, Father. Good morning po tabi sa imo sa Giraray. Okay, good morning sa ka boss, sa mauran na agang ini. Pero Ayan. sana makali kayo mangyari kita sa makusog na bakusog na bagyo, kundi araw kayo ni mauran, kay puwan naman ang uran. Mhm. Salamat kita sa kakurangan sa mga biyayang pinapadala niya sa tuya. Alagad pagrumdum ini sa tuya na kay puwan asikasuhon ta ang kapalibutan. Yan. Yan. Magasikaso kita kang palibutan ta. Ngani pong day kita madiskuido. Nganing day kita madalikan padusang balik. Di ba? Iyon nga ba siya? Ayan. Tapang may padusang balik, medyo dipisil sa luhon yan. Talagang dakol ang didistroso. Ang mga pati ngayon, because of the climate change, ang mga minaralaog na mga maraot na panahon sa satuya, talagang abaan ang makukusog na, pakusog ng pakusog. Ano ba rin? Kaya nga dapat talaga asikasuhon na talaga ta. Ining raot ng panahon, igo po kitang partisipasyon, may kontribusyon kita dyan. Lalo na po ini bagang Ilson Dayer, Oo. katapos iba pa mga pag-abuso niya to kang kapalibutan. Igo po kitang perming partisipasyon dyan. Yun. Oh. Bata kang baga, sabi ka mga Saka, scientist. pero may partisipasyon man, igwa man po kitang partisipasyon sa pagpakarhay kini. Yes. Sa may responsibilidad kita. Oh, sabi baga Father ka mga scientist, kaya itong nagkagawa ng pandemya, medyo ngayon nagpila kiniit, suluho sa ozone layer. Tapano, nagkapurondo sa daralagan ka mga makina, nagkapurondo sa daralagan ka mga factory, pagkatapos sa mga, iba pang mga nag-arandar na nagagamit ki mga maati na, na sistema kan enerhiya. Fuel. Hmm. Ipo pagata ang pigo kayo po niya tumunyan. Kaya, po dahil ta araw kayo ni na iningani pong fossil fuel, pero may matik na fuel, kaya kuminsan napipiritan kita maghanap kay alternatibo. Iyan, Itong mga alternatibo Kaya- pala, Father, yaon man sa nasatuyang palibot. Kinakaipuhan, dangugunta pa lang po ang boses kang kapalibutan. Yes, yaon man sa napalan ang kiriniar mga tugang na naaldaw. Higuanin power of the sun. Higuanin Yes. yung paros, yan, power of the wind. Diba? That's right. Tapos sa tubig, hydroelectric power. Diba? Hydroelectric, tapos ngunyan, luway-luway na nagluluwas na ngunyan ang hydrogen power. Ayun, yun yung narumduman ko ka ito. Iguanin sa rong doktor, scientifico, Dr. Dingle, diba? Na nag-introduce ka yan digdi sa gobyerno ng Pilipinas. Kaya lang nagadana lamang kan 2010, garo, ngayon na daw ito. So, ngayon imbento ka ito, tada ipigtubudan na ang tubig niya, pwedeng pumadalagan ki auto. Dahil po paano, ipisilong po ng ipaliwanag sa mga tao na sa mga laiko, sa mga bakong siyentipiko, ining pag-divide po kining pagpalibre, kay ni pong hydrogen, pag-separate po ba ka, H2O, ang tubig ba ka, H2O, Yes, hydrogen and oxygen uh together. yan. Kunyan, kung paano ang paghiwalay kining sarong technology yan na medyo deficient na maray na may paliwanag. Alagad, possible, nangyayari na. Ayun, taigwa na nga ni nagagaramit. May mga abantidong nasyon na nagagaramit na kayan. And kumbaga, pigsususo na naman sa mga developing countries. O ang gamito nindo. Pero kaya ito po baga, Mar,
Igo kay Pilipino naka-invento na mapadalagan kang auto sa tubig. Iyo nga nito si Dr. Dinggel, Pader. Iyo. Oh, kundi day masyadong pigintindi to digdi sa to sa Pilipinas. Mamundo man itong pangyari dumang sa doktor na ito. Pero ngunyan, ilangan po nito itong imbensyon niya. Day taram kung kinua kan ibang nasyon ta. Dumana po nagpuro niya hanggang ngunyan sige na andakol. Nagkakurumpetisyon na sa mga darakulang nasyon manungod dyan sa pag-imbento kan kunyan, kan hydrogen power na masalidang iya duman sa mga batteries, sa mga solar. Hindi na ngayaan forever and ever ngayang gagamiton. Yung ganoon mo Di pa karay na aso daing nakulo ng mga advantages. Iyan pati maski daing saldangan aldaw maandar. Yung nga, dapat naman solar energy. Maski daing paros Hindi maandar. water. Maski daing paros maandar. Daw ang anit mauran. Kada mauran. Kaya ako excited man ako duman sa ano ta. One time, ta-friend ko ito sa Facebook ko di dahil mas ako nagsisimbang chat ko ta. Gusto kong maka-oron itong may sadirikan San Francisco Motors. Iguana sindang prototype father na ano may prototype na sinda na auto na ko padalaga ng hydrogen. Bako lang ngaya so sikat duman sa ano yan, so Tesla. Bako lang ngayon, saka iba pa. Igwa ko di ang Pilipinas, igwa na imbento mga tugang, may prototype ng ginibo ang San Francisco Motors. Yan yung Mas magayon. Yan Francisco Motors baga. Siya bagan. Sarap bagay na sa mga nag-produce kan yes, actually, iyan father ang ano, iyan ang nag-conceptualize kasi naggibo kan iconic na jeep sa Pilipinas. That's right. Di ba? At least Kundi ang pigpaboran kan gobyerno. So, made in China. Iyo, may ginari mo man sila mga electronic jeep. Pero sa China ang binakal. Nangyari ang buhay ta. Kulibat ko walang father, nagpasarig din sa ko si Bengo. No. Off-air sa nangaya kita. Nag-decline father. Dahil ngaya kung otoridad kaan. Basta kaya, minsan magka-restore kita off-air. abo niya mag-on-air father. Pero pwede po guys si Randy. I-try ta father si Randy. Ayan, hello kay. Diba mobile po pa itong mobile. Yeah, diba ba yan linya diba? Signal ito. Ayun po. Hello kay Tess de la Torre Marchan. Good morning po. Wala daw audio mo. Audio na Benjamin Hili. Benji Hili. The Pogi. Listening and good morning ngayon kay Father Momoy. Yan, okay? O bueno, i-try natin mga tugang na apudan si Sir Randy Borromeo. Electric engineer. Electrical systems engineer para po systems engineer para po makauronta and makatao sa toning inputs mga tugang mano rin sa renewable energy and ano ang best mo niyan sabi nga ni kaya na kaipuan tang tawanan ng atensyon tangani po na ano yan makahali kita sa pagiging kami kaya ni ano ni pagiging dependent naman masyado sa fossil fuel. Sa fossil fuel na nagiging dalan para magkaigo kita nin padagos na pag-init kang kinaban at least makabawas kita kang itong pigapod na ngayon ito so number ni kunyan number ni Ryan Randy ayan si Randy Randolph Borromeo Randy pag mga Borromeo talaga matibay mas matibay po yan sa ko ayan ayan nag-ring ayan I hope na simbang sisay mo rin yung nag-apod na yung lalaking yung nag-apod sa kuya. Dahil ko mangilamin ni Kamuro bibig na numirong ini. Hello, Sir Randy. Good morning. Hello. Yes, Sir Randy. Good morning. Isay po.
Si, Si Mar, Mar. Hello? Hello? Hello po. Apo, andyan ba si Randy? May ibang numero ko rin na itong mo sa kumpare. Randy Borromeo? Ay, loko lang ako. Ha? Pero po, Oh, maluya. Signal pa. napapak yung buwan eh. Marew. Ay, ibang numero ni Pader. Iba yan. Bako yan. Sige, salamat po, salamat. Sorry. Iba yung numero pa na itong mo sa kuha. Saro lang ko tayo numero. Yun, ito sa numero. Ano po? Pwede yun mo makuha by dictation na lang. Ay, baka may mata na kaunir kita, Pader. Di, paano daw kita makuha? Paano daw makuha yan? Text ko ta, pwede. Yun, sa text ko. Sa text pa, Pader, pwede ko yan makuha. Di pisil man na may on air to. Iyo po. Number Masirata, i-text ko. number ni Randy. Yan. Try ta po na makauron mga tugang si Randy Borromeo para matawang kita ng input. Mano digdi particularly, ini po na bagong usong-usong niyan. Iyan na padago sa pigde-develop mga tugang na hydrogen power. Pwede sa auto, pwede sa karong, pwede sa gabus, mga tugang na mga bagay. Basta na-contain mo yan, na-convert mo na, nahali mo sa tubig, sa oxygen, ay di larga na ang sa imong mga padalaga na makina. Talagang kaipuan na po na mag-shift, padit-diit. Kami ngayon, inaugma, suligaw, mga tugang nagpuuna na mag-rapid shift at to renewable energy using solar power. 55 barangay hall plus 2 infirmaries ang nasolarize na. Pagkatapos pinag-aadalan mo niyan sa pagi kang tabang kan Philippine Movement for Climate Justice na ma-i-connectar kaya ma-solarize ang bilog ng munisipyo man. Itong municipal hall. Pinagpapaadala ng mga tugang yan ni Mayor Tainando and may madiya ng technical group from the renewable energy sector mga tugang kang PMCJ para mag-adalasin may tao mailatag kay Tainando ang itong sistema tangani na mabadjitan kung kaya di dalagan padagos po ang ang pagpasolarize sa munisipyo. Yan ang pinaka the best na sample na bako lang ay sa paagi kang mga tataramon kundi sa gibo. Malagang pinagtao sa aksyon mga tugang. May aksyon yung ito po na mga pinagpahayag. Action speak louder than words daw. Ayan. Bako sana siguro yan, action, Mar. Apo? Kundi talagang political will. Yes, political will, no? Nakulang bagay din. And then, yan, excited kita duman sa magiging sistema man na ito bagang solar system sa sa paagi kang solar power na gagibuon diyan sa mga pagpapailaw sa mga barangay. Kumbaga bako nang individual na solar lights na madali ngayon maraot. May mga modelo man talaga kaya na madali maraot lang kung barato. Kaya binumba na presyo. Marali maraot. Igwamanin talagang mahal man talaga siya. Pero talagang nahaluyan man. So depende man kasi sa brand o sa klase ng pagkakagibo. Iyan na sa mga individual bagang solar lights na mahiling po nindo diyan sa mga tinampo. Ilan nga po nindo sa mga kinarabit kan DPWH diyan po sa mga pinag-expand na mga tinampo. Kadakol na pong dahil nag-irilaw. So ganyan, ang plano is halimbawa, igwa ka ng solar system diyan po sa barangay, na barangay hall, ikabit, i-connectar duman so linya through the wire, pasiring sa mga poste, mga tugang, ngani na kunyan, mantinido, sustenido ang ilaw. So, nasa sistema na sana ang kang barangay, kung pirang oras din ang gagamiton sa solar lights na nakakonektar hali duman sa barangay hall. Di ayos baga. Tanganin po nga reglado. Tapos uto nga ning
ikinabit dyan sa Santo Domingo sa Basod. Maugman ko kita kundi sarong simanas na napakinabangan. Ngunyan, pag nag-aagi na akong mga alauna, Father, marumrum na. Malumlumo na. Lalo Yeah. pag nag-aga na mga alas 4 kayo, dahil ito lumaluya na. Maluya ng ilaw. Mga individual itong sarang mga ilaw ito. Dakul ko ta, nanabugta. So, pero merong sultada kang installasyon, marahay. Maliwanag talaga eh. Ugma kita. Bata may nag-aragi ba dyan so nagtatrabaho ba dyan sa Globe Coco? I mean, dyan sa Primex? Nagralakaw sa yan, takong dahi pa mga nabiyahe. O, ingon yan, madiklob gila. Malumlum na. Sana masalidahan mo, Irbong. Pasalidahan mo gila sa mga matitibay na mga pigkakabit mo, sa mga tinampo, tangani na mas maliwanag mo dyan sa Basod Bridge. Yan. Okay? And then, duman sa mga kababayan ta, i-try natin ito, ha? Sana ito na. Sana makuha na yan. Ta kung minsan baga, mga iba-iba man, tama ang po yan, Mar, na pagkasabi ta na mga iba-ibang brand, kung minsan na commercialized masyado. Lalo kung binakal mo duman sa hindi original na gamit, madali, unsa na. Barato nga ni. Barato pero madali man ang buhay. Sabi nga ni, baga, mura nga ya, pero mapapamura ka. Mapapamura ka. Mura niyang bili ko nito. Sige, ang mura ko. Sana yun ay niyang tunay na numero. Adi. Sana po. Magay man po gaya na yan, si Randy po paano talagang power systems engineer. Iyan, power systems engineer. Ayan, tayo natin nag-ring na. Ayan, nag-ring na. Okay. Sir Randy, Diba, lamang. pick up the phone, Sir Randy. Baka nagdadrive ni Father. Umpo. Ay, kung nagdadrive ni dahil ni makaoron. Ayan. Okay. Umisa sa tumagal sa Santa Cruz to Santa Fe, ipisigil siyang batod maluya man naman ang signal. Iyo, nagre-ring sana, Father. Nagre-ring sana. Ay, pangyari Di talaga mayaman. may mayaman si Randy. Sarupa. Tapos, pag di nagsimbag, makunya ko, maestra naman ko ni Father. Sarupa po tabi. Diba, lamang masimbag kita. Ayan. Isip mo yung litsiro ng makuliton. Isip mo yung makuliton para apod sa kuya. Di ko man nga lista ang numero. Ay. Ayan. Ayan. Hindi nag-apod ba nga na ako? Kung dahil tango niyan makuha, di next week, isa lang tanong. Makaistorya ta. Ayan. Aram mo mga taong argan, mobile kaya ni. Wala mga pinag-rakawin. Lakwat si Ruho na yan. Lakwat si Ruho. Ay, wala lang. Ang mga lakwat si Ruho talaga, kinat birits. Day mayaman na naubos ka mo biyahe. Ayan. Pero at least sabi tangani, dako lang kitang nakakauron, Father, ng mga mga nagbubusol kang advokasya ta na mag-shift kita sa renewable energy ta. Iyon na nang kaipuhan mo niyan. Yun ang trend eh. Diba? At saka sa mga nag-renewable energy na namamati na ninda, ang kaibanan, ang kagianan. Ang problema nga lang talaga niyan, Father, maski si Mr. Bengo nagsabi sa kuya na ang problema ngayon, mahal. Mahal pa nga ya. Ta-installer pala ni si Sir Ben. Installer siya. So, ang problema ngayon, individually nga yung mga kliyente ta, medyo ngayon may kamahalan man talaga. Kaya ngayon dapat ang sikasungkang gobyerno na mapabaratuan. Tapos, ano yan, kumbaga itong i-ease, kumbaga pababaon ang ano yan, ang mga requirements na pinaghahagad. May nagkapira pala na local government unit na para mapakabit ka ng solar, hanapan ka ng kung ano-anong mga permiso. Mga compliance. Mga compliance.
Di ba na, man makaraw, di ba, man nakaapekta rin sa palibot, dyan masasarong mo. Kung baga parang, kung baga sa ano, additional appliances mo yan, di ba? Parang Yung ang ano. iagad ng requirement. So, garo na so, pag mapa, ano ka baga ning first connection sa Aleco, pigagada ng titulo ng daga, ning kung anong pinaghagad, yan lalo na bipadipisilan ngayon mga kababayan ta. So, yun ang mga dapat sigurong rikisahong gastong mga, dyan ang pwede maging parte ng mga local government units. Di ba? Saka review man po gay ang mga layers na yan, Mhm. ang gabos mga ito dakol na mga regulations. Yes. Pero pipatong patungan ki mga regulations Mhm. na supposedly ang local government, ang gobyerno tanya pag-facilitate kayan. Yan, dapat yan eh. Pag-suportahan yan. Dapat yan magsuporta. Halimbawa, kung may, halimbawa ika, ang individual ka, nga nagbo-volunteer ka nang magpa-commit kan sa imong kan sa imong solar, dapat nga ni i-subsidize tan. Kumbaga tawan ning diskwento sa mga buwis. Di ba? Sa ibang countries, iga po ki garo pangkuyang kayan garong pang suporta talaga Mhm. na for some time day kango ng buwis o kung kaya may mga holiday taxes Yan. Oo. na tangani po ma-encourage po yan. Yan. Ang sarap pa na dapat trabahong kang kongreso ta kung paano na kung may magralaugma na mga ayang mga gamit na manungod yan sa solar, dahil man kagulpi ang kambuwis. Tada, primero in the first place, dahil ba magtadiling factory kan? Or better garo na mag-put up logo din yung factory digdi ka, yan. Oh. Tangon niya nakaasa pa Actually kaya taman po yan ng mga factory na lalong-lalo na pag-ibokan mga solar panels. Oo. Yung solar cells na yan, kaya po yung gibuon iti. Mhm. Kaya tapos ini po igwa na po una kay mga bagong technology kan sa battery. Bako sa ng lithium. Oo. Bako lang lithium. Kundi ko na po talaga mga bagong mga. Kaya tapos sabi nga ni kito naka-istorya kito sinsa ko si Randy na igwa na so printable. Printable na Pero kunyan, na solar panels. Yes po, ipipinta mo na lang. Iyo, sticker nga ni sticker. Kumbaga, Mm. didukot sa lanob, didukot sa mga bintana, and iyo na yan ngunyan ng mga trend sa Germany. Asin sa European countries. Idudukot po sa kotse or sa truck. Yes, oo. Pwede sa atop, dahil pwedeng ilayog ta nakadukot. Unlike ko niya na, pag may anunsyo, ibababa mo sa solar panel mo, ta sayang ta mahal. Di ba? Sayang akong ilayog. Pasiguro Yung sa nga, eh. pasiguro Unya, sa igwa na po kayo ng pick up po ng mga printable. Katapos, igwa na po ngunyan ki mga sa radiyuton sa ng battery. Iyo po. Kaya ito po pag ang mga kotse na yan ng mga hybrid. Kaya ini sa tuyang amigo na sa Francisco Motors. Masasabi ito po sa mga pioneering company ini na igwa ng hybrid na auto. Pero bako sana pong solar kundi ito ng pigprobaran niya itong hydrogen energy. Bako pong hydrogen peroxide kundi hydrogen energy. Hydrogen energy. Yung mga bagay Na na di-divide baga hihalian. Ang minalawas mo sa nakaini. So, tubig po baga. Katapos, pag-separate ang oxygen saka ining hydrogen. Yang aning magamit na Opo. power, makapaandar ki makina. Ang magayunong kayo, talaga inot na welcome inyo sa mga isla. Sa mga isla, diyan sa mga lakes, sa mga nakulog din mga lakes na pwede sigurong magkuha ng kanta. Mas magayon man po gidagiraray tutubig na lasay bakong bako sa dagat. So, takon sa dagat da, ma-desalinize pa kayan. Pero kung ining sa tubig sa fresh water, medyo mas madali. Na yun, no, yun ang kunyan, ang maray garo to, mas garo mas maray ang oxygen kaan. Yeah. At ang hydrogen. Ayan.
Duman po sa ano. Pig-text ko si Randy Tibad lamang bago magtapos ang programa. Tama, isa lang ta. Yung ano eh. Ayan, okay. Bicolano, nagbibicol na ni Pader? Kuyo, Bicolano, taga Amundaan din sa Ligaw. Yun, oo nga pala, no. From the, ano yan, foot of Mount Masaraga. May magayong pating pangyayari sa Mount Masaraga, Pader. Masigwing o nagtabang pigapod na si Randy. Masigwing o na kita, Pader. Matins kita ki direksyon. Aram mo na, naka-istorya ka ba kayo ito na naging bisita talig di si Congressman Didi Cabredo kan siya pa ang nakatuko na 3rd District Ayo Congressman. po, sa Manong duman sa Forest Reserve. pagproteksyon sa Mount Masaraga. Ngunyan, pirmado na ito bilang ley ni Presidente Bongbong Marcos Jr. One of the protected areas in the Philippines. Republic Act 12227 ining declaring protected area in Pulangi and the WAS municipalities as well as Ligao and Tabaco cities in Albay province na apo doon mga tugang na Mount Masaraga protected landscape. Aron kang batas, protected area management boards will be established para mag-oversee and manage those areas. Yung gunong pader. Motibo rin si Kong Didi, bago man siya nagtalikod, bago man siya naglusad, dahil sa pinalad, pero may mga naiwinalat na mga, sabi nga ni Kayan, dahil matatanyog na mga batas na pwedeng pakinabangan, not only for this generation, kundi sa mga masunod pang generasyon. Tayo mga pader. Yan ang maray na mambabatas. Yan. Tayong baga. Environmental laws, protected laws. Yan mga pare, tadyang ka ba nagdakula ka ba sa Ligaw? Tapos siyempre, gala-gala mo yan na Mount Masaraga garo sa mga area palibot dyan. Ganyan palang pagkukuha ang mga source kang tubig kang mga nagkaperang munisipyo pa rin, Yes po. Kaya dapat protehiran talaga yan. Saka dapat i-reforest. Yan, yan, sarap pa yan. Dapat talaga, nagpara, dakol lang, kaya yan sa nagbusol kay Kong Didi, baga na isulong yan, ipasar niya yan bilang batas. Iyan naobserba sa kahagad ang mga kababayan ta dyan na naubos nga ang kahoy, may mga nagpaparalaog nga dyan, nabi ko para purutol nga yan. Siyempre natural, so mga adjoining barangays na hadit. Ayan man ang naging dalan na, ngunyan batas na, at is protektado na parer. Sana talagang, alam mo, kung DNR sana, sa wrong agency sana, kinakaipuhan, tabangan na kan mga non-government organizations, mga people's organizations. Yan, Saka ang mga barangay, sana iba po talaga kita mga green guardians po baga. Forest guardians, mga i-deputize. Yan ang ideal talaga na bantayan dahil man kaya nun kan DNR sana. Kundi immobilize o kaya makipag-partner with CSOs o NGOs na magbantay yan. Dapat yan may forest guards, diba? May forest rangers na may gawod na deputized kan DNR. Hagadon siguro, yung itong propose ko na sa Pizza 12 kan Agosto, igo kaming meeting with Bicol University Research and Extension Service. Gusto po ako makipag-partner and then gusto po kami makapag-partner sa inda. Tangani ini mga arog po kaya. Adalan po talaga. Adalan, mga research kan mga halimbawa, ini po kung Bicol University College of Agriculture and Forestry. Mag-adal po talaga kayo. Ikaw po ba kita itong big advocate na agri-forestry program? Bako sana pong proteksyonan, kundi ipo pinimipig kukurahaw ta sagip kalikasan, sulong kabuhayan. Na ang pagproteksyon ta kan mga kan kabuludan, magimaning source din kabuhayan. Takun puro sa na po proteksyon, paguna ta pagproteksyonan, dahil ang kabuhayan, isakripisyo ng dahil. Both of this is to protect
our environment and also protect our livelihood. Sa kukuha mo sa rong kahoy, perang taon iyan bago na katapos sa saro sa ng kuyan ikaingin, mas magayon siguro kung bako sa ng proteksyonan kundi kadakul-dakul ng mga herbs, kadakul-dakul ng mga herbs ang nagkawarara, kadakul-dakul ng mga fauna and then flora ang nagkawarara. Correct, napabayan tan sa tuyang mga kapalibutan, napabayan tan sa tuyang forest. Kaya saludo po ako dating Congressman Didi Cabredo na naipasaan laying iyan na ining Masaraga, Mount Masaraga, ibon talagang protected area. Kaya lalong-lalo, kaya inaapudan ta po ang mga mayors kang Ligaw, kan Tabako, Malilipo, Malinaw gayon. Na ini mga barangay, mga munisipyong nakasakop diyan sa naapektuhan ng kaining Masaraga, Mount Masaraga. Na implementar talaga ining drone ini. Apa? Okay. O yan. Ayan, Father. Si Sir Randy nasa linya na. Ano, medyo may mga... Very good. Very medyo good. pumuputok-putok ang linya na sa biyahe. Pero i-try natin, no? I-try natin. Hello, Sir Randy. Good morning. Ay, good morning po. Good morning. Good Yan. morning. On air na po kita digdi sa programa mi na Boses kang Kapalibutan with Father Momoy. Pigulayan mi kaining manungod sa renewable energy and natago kami duman sa may kinalaman sa hydrogen power, ano? Hydrogen energy. Ano ba to? Saro ini sa promising na magiging source ng energy sa Satuya, particular sa renewable aspect? Good morning po. Ano po kayo ang hydrogen technology is still being perfected sa ngunyan. Mm-hmm. Although gagamit ako ini sa Germany, gagamit na elsewhere sa mga industrialized country, ang Pilipinas po, bakdari pa pong ready digday sa hydrogen technology dahil po, number one, dahil pa inilisted sa DOE sa saro sa mga renewable energy. Mm-hmm. So, kunyan dahil pa ini kaibanan. Pero, para maintindihan kung ano po ang hydrogen technology, hindi po paanong hydrogen, may mga pick-upot kitang mga hydrogen cells. Ang kunyan po kayo ang hydrogen cell is para bang nagko-convert chemical energy from hydrogen into electricity. Ayan, at Sir Randy, madali lang po, no? Ilipat ko yung cellphone doon para madangog ka ni Padre Momoy. Adi lang po, ha? Ayan, madali lang po. Para mas maka-participate, maka-istoryahan sa duwa. At ang aning question and answer lang kita, and then generic lang ng itong hydrogen energy. Ay, dapat pala din masyado po niyan sa Pilipinas. Adi. Maugong lang, maugong. Yan. Okay na? Yan. Hello, Sir Randy. Opo. Yan, okay na po. Father, nadadangog na po Very si Sir good, Randy. very Ayan. clear. Okay. Sige po, tabi. Sir Randy, go ahead po. Sabi po nindo kanina, hindi pa ito recognized ng DOE na sa renewable source of energy ang hydrogen. Dahil pa po, dahil pa. Pero, igigil na po may dakulang po ito nagagamit ng mga German. Ini po ang energy carrier para mag-generate electricity o power para sa mga sa mga industrial process. Ang hydrogen paano, pwede nang ipagigil sa barrio source. Pwede tayong makuha sa gas, sa nuclear power, whatever renewable. Ano po kayo, sabi ko sa hydrogen is nag-convert chemical energy from hydrogen diretso sa electricidad. So, electromechanical. So, medyo baadyo ng intindihan po. Nagpo-produce ito tubig sa good init as byproduct. So, para mas mali itong intindihan, ang hydrogen po nakukuha sa tubig. Kaya nga ni H2O. So, H2 man, hydrogen, oxygen, o so, ngunyan, pag na-extract mo yung hydrogen, yung electrolyte,
may pick-up po ng proseso na yan, electrochemical reaction. Ano ba ito? Yung hydrogen fuel po, ang pipipin sa anod. Mhm. Hindi ako maintindihan mo. Dahil ang oxygen po, nagbabalik po sa hangin. Naglalaog sa atom. Pero anyway, ang hydrogen technology po, magiging maray po ng alternatibong source of electricity pag na-perfect na ini. Ayun. Kaya, bakit parang ano ini ka na hydrogen sa oxygen? Madaling maon, lalo na kung kami ka sa dagat. Ang primero mo, gigibon ini, sa tubig sa dagat, magkakaroon ka ng desalination. Yung parang namin maali, so salt finesse ng tubig. So hydrogen man, makukuha mo na yung hydrogen duman sa pure water. When the process will go on electrolysis Yeah. na magkakaiba sa mga hydrogen cells, may positive and negative Ayun. duman. Si Randy. Bagayo na libuhon, bakit pa sa ngunyan? Si Randy, kung sabihin, isisiparar sa tubig sa oxygen. Ang dahil po, sa tubig po, ma-separate ka kan hydrogen at oxygen. Ang proseso niyan, ang apod po pa yan, electrolysis. Nakuha ko po? Ano to? Nepro? Electrolysis po. Electrolysis ang proseso niyan. Ayun. Okay. Pader, may abot ka po tabi kay si Randy. Yung nga na yan, paano ang iguana, ano itong balitaan ta na ang Francisco Motors, igupigba po na ini, pigadala ng bagong hydrogen energy na ang sendang jeep. Pag-una ko po, kailan ito po, pwede blending pero bako isang minute sabi, perfect yun po. Basta ang nag-ibo na po kailan, nagagamit ng hydrogen kami sa mga brand na medyo mahal from Germany and BMW. Nagagamit sa pinaka-AI. Pero blended pa. Blended. Ayun. Combination. Hybrid pa. May Blended. May halo pa, no? Blended pa. Yan. Yan pa yan. Ayun. No? Kung pirang porsyentong hydrogen, saka kung may gasolina pa mangyayari si Randy. Ayun po, opo. Ngayon talaga, nagamit ang more on the solar. Ayan. Ang gas po, ang hydrogen po pag gas, yun po, aron po yun kan sabi mong compressed gas. Synthetic energy naman. Ang paano yung tubig ang buwang hydrogen mo as pure hydrogen. Pero po, igong pang sinasabi po niya, pwede maog sa proseso ng duman sa mga cell. Gari baterya. Garo baterya pa rin. Sabi ko sa imo, ang proteins tagod electrons dan. Igwa pong na naglalaog sa external sources, nag-receive po yung electrical current na nagpupunta power. Ayun, parang yan, garo battery. Iyo po. Ayun, di kung arugan ang sistema pala ng hydrogen, mas medyo advantages as compared to solar and wind. Iyo po. Ano? Sagot dyan. Bakuyan po yung mga ano. Kaya lang, sa ngunyang garo, mahalon paan. Mahal pa ang maray. Ito yan, perfect yan sa tamang mo. Ayan. Okay. Kung magamit kang auto o kung kaya kan mga trucks o kung ano po yan? Ito compress arugan LPG? Dahil po, yung mga auto, pigyan kami po na, gamit po, pigyan po sa dati na mga hydrogen
ang tigpapagdong sa nagagamitan ngayon. Medyo nagkuputok-putok ang signal niya. Yung nga eh. Nagkuputok-putok ang signal ni Siguro na apektaran man kan hydrogen. Pag nilipat ko yung andig ding cellphone, dahil mo madadang ko pader si Sir Randy. No? Okay. Pwede man. Probaran sa pagkilala dyan. Pero na edang kuman. Nagkuputok-putok ang signal. Ibalo talaga hindi tanganing mas maliwanag ang Ibalik po Pero pagkilala kami, dyan. ano yan? Ibalo din sa kuya. Nagkuputok-putok ang signal. Very interesting in ita. Ang tupit pa ka? Mas dahil ang available naman sa Balikan tapos tubig. si Randy. Oras po niya ito mga tugang alas 10:30 na ng pagkaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking
Timpla sa life! Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, Mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Dakulang tabang po talaga sa muan ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties,
corporate seminars and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwa. Alright, mga dugang, balik po kita sa programa. And balikan na po si Sir Randy. Hello, Sir Randy. Balik po tayo sa program. Opo. Ayan, apa. Okay, Father, nasa rin ng ginari. Apa. Di, ano yan, sabi mo kasi bago pa ini perfected tabi digdi sa Pilipinas. Di pa po. Nganing kunya po ta medyo nagmamaliw ako. Argay Basta ang hydrogen na nakukuha po yan sa proseso kan electrolysis. Okay. Nagigib po pa ang prosesong iyan po nag-ano kay buwan elektrisidad yan para i-split ta sa tubig into hydrogen at saka oxygen. Ang kuno kay yan, ang bigigibo kay yan, so hydrogen napoproduce iyan duman sa pigaapod na cathode. Iyan po ang negative electrode. So oxygen man napoproduce yan dun sa anode, positive electrode po yan. Ikaw pong pigaapod na medyo technical na po paano ining maray na electrolyzer, electrolyte or whatever, pero po iyan nagagamit po iyan. Nganing ma-shortcut na po ang ang eksplikasyon. Ini po pigagamit na ini sa mga existing power plant. Dara ko lang nagpo-produce. Ano po ini? Ang number 1 po na nagagamit kaining ngunyan ang Halton Hills Generating Station sa Canada. Pero blended, ang pigsasabi ko sa Indo, nakamix ini sa natural gas tinda. 50% sa naang hydrogen. Pirang percent po? Pirang percent? 15% sa 15%. Ayun, opo. Ngunyan, doon naman sa Hilabi Generating Station sa Amerika, ang kadakulaan kaini 753 megawatt, 38% abot 40% ang hydrogen. Naka-blended man po ini. Igwang naka-mix man ini. Ngunyan, igwa pa po sa Keppel offshore sa Singapore. Floating po ini, floating. Pigagamit naman po iyan. Sa Germany po, iyan ang nakaka-perfect na kaini. Sa ENBW, Hydrogen Ready Gas Turbine Plant. Sa Germany po, 100% na po ini in operation. 100%. Igwa pa po na kunyan, Mitsubishi Power. Ini po, nasa Japan. Ini po, nagdadalaga na rin 100% na hydrogen. So, digdi po sa Pilipinas, 0 pa po ang porsyento kaini sa naipakita ang mga facility. Ayun. Apa. So, may consider pa dyan ng mga safety consideration. Kaya dahil pa po ini, piga-apply as renewable energy sa Pilipinas.
Ayan. Pero between the hydropower, geothermal power, pagkatapos ining solar and wind, anong chance sa kaining hydrogen power? Iyan po, diretso man ang pagkunyan, ang pag-explore kan mga technology provider digdi sa to. Ini po, sa ngunyan, kung ipoproduce ta ini, mahalon. Mahalon next to wind energy. Ang pinakabarato man na power talagang power generation ay daing iba po, ini pong hydro, ining tubig. Pinakabarato po iyan. Daing madaog dyan. Ang minasunod dyan, ining solar power ta, ang solar. Na pigigibot ang ngunyan. Yan po ang pinakabarato. Ining hydrogen, medyo suntok sa buwan pa ini. Tabakumang kita German eh. I'm just wondering, Sir Randy, is this the same with, piglatag ka ito ni Dr. Dingle? Si sabi? Yung ano ba ka ito? Yung scientifico na si Dr. Dingle? Aday ko po kunyan. Na Pilipino na kundi di ay man nag-abante. Nag-abante. Ayan. So ini sa ngunyan talagang padagos pang pinag-aadalan tabi and hopefully magkaigwa ng may magkaigwa ng mga batas kay ni para sa Pilipinas. Sigurado yan, makakalaog yan. Pero siyempre, dahil basta-basta ma-approve ang gobyerno kayan, na dahil nahiling ninda, so tamang so safety kayan. So, kaya tanang mag-handle, tanaro kayo ng sistema. Yes, so medyo kung nang paining, Pader, arayo pa. Medyo arayo pa, pero maigos pag ang mga Pilipino mag-explore. Yan ang advantage ng Pinoy. Adi, maigos. Ang pinaka-nakainip talaga, importante digde, ma-reduce ang electrical cost natin. So tapos ining madagdagan ta, so energy independence ta. Makapag-create kita kay mga trabaho sa good positive environmental impact. Yan po, clean energy po yan eh. Clean renewable energy yan na makakatabang mag-mitigate kang climate change. So, yun po importante dyan. So, yan lang naman ang pigahabol ta eh. Baratong kuryente, nganing gabos nagkakaigwang tsansa na magkaigwa man po kay kuryente na barato. Ayun, opo. Okay, Pader, ayan na po si Sir Randy, at least natawang kitang ngunyang kikaliwanagan manong dyan sa hydrogen energy. Medyo hararayo pa kita din sa Pilipinas, pero pinagsisikapan. Yan. Emerging technology pa. Pero ano pagkakaya ba kayo sa atomic energy? Ano daw ang pagkakaiba ka ni Sir Randy sa atomic energy? Sir, medyo technical na. Di na muna kita sa medyo arani sa posible. Ayan, hydrogen, hydrogen. Di kunyan yan, kumbaga, ini pwede pang pagsikapan, gibuhon. Available bang kita available na. Pero ano lang panay ka yan? Tubig sa dagat o yung tubig sa tabang? Kung sa tabang paano, gari mauubusan kita, may kunyan, may regulasyon ng DNR na dahil kita pwedeng magsupsup sa nakidakul na tubig. Dahil di paano, ang para makapag-produce kang 1 megawatt of power, kaya puhan mo 10 million liters. 10 million liters para produce ka. Kung sa dagat iyan, pinakamaray sa dagat. Supsupon mo, i-desalinate mo, mabalik mang girarayan sa dagat. Ay tama kukunyan lang ikunyan ang tawag diyan, halion mo sa asin. Yun na kailangan desalination, tapos kinuha mo sa hydrogen, sa oxygen, napakinabang mo, so tubig babalik mang giraray ito. Ayan. Pero kunyan bawas na. Sa tubig na mabalik sa dagat, bawas na. Halos. Pero percent pa ito, dahil nga na yung 5%. So evaporation lang kayan ang kunyan. Yun. Iagi pa lang sa kunyan. So, iyan pa lang, bako man yan direkta si Randy na, di ba, kung gamiton sa auto na gasolina mo gitubig, iyo na.
Iba, kuhan. May garo may canister, no? May canister. Dakul pong po niyan, dakul pong mga proseso para gamitin niyan. Sample ko sa imo, ang BMW, iguana silang hydrogen cars. Di ba? Maski sa Japan, iguana. Sa pinakamagayon po digdi sa Pilipinas, perfect kung taon na ining available tang technology na solar. Kasi panganin na uubos ka po Ngunyan, iguana nga ning sabi ko nga ni father, ka nag-urong kami, iguana, so mga dati paano ba ang mga panel ta darakulaon na yan sa 400 watts, 450, ngunyan 720 iguana. Ngunyan, luwas pa ngunyan na pigdara sa mo, kan sarong German provider, printable. Isipon no? Printable ko lang parin and sininaan garo sticker sa lang idukot? Eksakto. Sige, gamit ako yan ngunyan, pati sa mga salamin. Ay, wow. Mga building. Pigigay mo na bagay yan sa Amerika. Aloy nang pigagamit yan. I think yan ang pwede rin dito sa Pilipinas. Tami buro bagyo kita, at least na lamang ilayog. Tingin ko niya, pwede gamitin yan. Medyo, sabi ko nga ni Father, kung ordinaryo tang monocrystalline na ginagamit na PV panel, itong bigaapod ng photovoltaic panel, ini, kung yun ay 16 cents per watt, ini, nasa 19 cents per watt. So, po niyan, medyo mahal. Medyo mahal. Medyo mahal. Pero, medyo social ka dyan. Kunya, bako bulky. Sagot sa existing na mga panel, halimbawa, nagbababa na. So, niyan, so output niya, pwede mong duman mo na lang idukot. Ayun. Teka ng gasto. Oo nga, no? Ano pag sinabing printable, nagaroon sa imo, nakaprinta na? Opo. Naka-printable na yan. Nangunyan nga dala nga kung dahil ko pa nahiling, pero makaagpo kami digde sa office na support of the German provider, makaag na kami digdi sa Tagigaro, i-print mo solar panel na i-introduce mi sa merkado. Ay, wow. So sa mo kunyan, susaro pa nindang pig-offer sa mo na printable battery man. So sa irarom, sa ibabaw, so photovoltaic cell sa irarom, hindi na subat niya. Ay, pag-ayan, no? Battery. I hope na tama ang kunyan na mga detalyeng pigtausa mo, pero ang kargaya makain so mga teknolohiya pigtausa mo, dahil ba kami nagbabayad, gusto lang gamiton digdi sa Pilipinas para ikalat na iguan ng bagong teknolohiya ang solar. Ayan. Ang ano lang siguro kayan dapat sana ang gobyerno masubsidize yan sana na dahil man masyadong mahal paglaong ligi. Siguro, pag may tax incentive siguro, bako man, kunyan, may man ang gobyerno tabaga, kung nagsusupport ng ito, kita man sa Nansotel. Dapat garo ining bagong teknolohiya, ining mga solar panel na printable, muna battery printable, magkaigo ning prototype, anong tawag dyan? Sample duman sa Laudato Si, sa Mary Sealing Sanctuary, ni Padre Mumuy. Demo. Nagpuon na kaming printable panels. Siguro, pwede duman sa lidong sa kunya ni Father. Palagan ta duman maski 2 kilowatt. Maski ako. Maski 2 kilowatt. Tanganing may emplo kita di. Mahiling ta na, pwede pala ito talaga. Dito na ang bagong trend no niya. Ayan. Sir Randy, I think tama. Kunya na, no? Nakakaabala na kami sa imo at nagdadrive ka palang tabi. Siguro sa mga masunod, ma-schedule kita mas mahiwas na istorya. Manang ko sa renewable energy. Adi tabi, tayo makatabang kita na makaadbukar kay ni na kay puwantang mag-rapid shift garo sa renewable energy because of kahagadan ng mabawasan tang sobrang init kang ginaban. Sige po. Okay. Salamat po. Okay.
Thank you, Thank you very much, Sir Randy. Yan, Pader. Ayos. Salamat po nun. Salamat po nun po, Randy. Ingat po sa pag-drive. Ayan, ingat po tayo. Yan, tama, nasa biyahe sinda. Sa kasunod siguro, mas magayon maimbitaran sa istasyon. Mauran pati, duman sa lugar ninda. Iyan Pader, at least igwa kita ning mga alternatibo, pero tama ito. Ito nalaton ni Kuya Jun Apulis. Itong printable na solar panel kasabay sa printable na battery, German made. Agayon na. Apudan ko daw si mga ano rin, apudan ko daw si dati ming kaibanan digdi sa TV6 kay ito sa PBN, si Bert na Balino. Nauna sa duman sa German na ka-star. Kung igwa na sila ka ito, tapademonstrar ta. Di ba? Padara ko di sa Mary Ceiling Sanctuary. Ayan. Tangani na daw. Ini talagang na ini ilalayog tayo dukot. Di ba? Pwede idukot sa bintana, pwede idukot sa basta naiinitan, makakapag-collect ning power. Paano sa kuyan? Kung ipinta yan sa mga yero, di ba kung inupat ang yero, kaibanan sa yero pa. Kaibanan. Sa Islam pwede ka rin. Idukot sa Islam. Simple siguro sa Islam. Ayan, adi, mailing tama. Pag may bagyo, pag magbagyo pag nilupat ang yero, pero makaugma pa rin, makaugma na kadakol ng mga siyentipiko na nagkapara-imbento na yan, ma-perfect talaga yan, na maharness ang power of the sun. Nakulang bagay po yan. Di alaton ta na magkikuling opisina sila sa Taguig. And then, power of the sun and also power of the mind. Yan, power of the mind. Yan, sabi ba si Randy, perfect kung ining available sa tuya. Ini nga yan na solar power, buda, wind power. Na maging alternatibo tang pagkuanta ng enerhiya. Makabawas-bawas lamang sobrang gastos. Okay, oy Pader. Tama talaga po yan na sinasabi niya to na every crisis there is opportunity. Correct. There is danger in opportunity. Yan. Kaya yung kamusta nila lang kan Diyos pangatamanan tapo ini. Whether yan nagdadara sa tuya ng medyo negatibong epekto, pero ang kadakulan kayan, pero may maray na epekto Pader. Iyo po. Nasa satuyan na sana talaga yan. Nasa satuyan na sana talaga. Napakarayon ta. Katapos, we are still stewards talaga of creation. Yeah. That is why the brain ibinugtak sa itaas kan bitis. Yes. Tangani na talagang mapakinabangan. Pero kasunod baga kan solar baga. So printable solar saka printable batteries. Battery, magkadugtong yan. Pero sa ibabaw mangyari ang panel. Ang panel. Ayan po. Opo. Okay. Medyo ang puso o ang isip. Pero niya ang ang puso. Yes, opo. Ang duwang yan dapat magkasabay. Magkaibanan. Taday pwedeng maghiwalay yan. Alright. Oy, Father, ang bilis ng oras natin, ha? Siguro, agadong ko na po sa imong mga dagdag na pahayag at then ng bendisyon para sa mga taga-Bagandamay po yata. Go ahead po. Magayunan po pagainin sa tuyang pag-urulay-ulay na manungod sa solar energy. Na problema kita kan energy pero nya on din ang possibility kang hydro katapos ang hydro technology, hydro energy katapos ining solar. Duwa pa sa po ini, duwa pa lang ini kadakol pang ibang mag-discover. Yes. Nakulong pang iba na of course bako pang perfect na maray pero magayon po ini na sana maging kairibanan po ini kan renewable energy. Pero ang pinakamas mahalaga, renewable, ang mas mahalaga po, ang sa tuyang buhay, ma-renew. Ma-renew ang sa tuyang puso, ma-renew ang sa tuyang mga kamautan, tangani kitargabos, ang mga kaisipan, asin man ang pag-gobyerno, kahit masuportaran po talaga ini makakatabang sa tuyang kapwa. Sa kapalibutan asin sa mga katawuhan. Yes. Sa ngalan Ama, nin Aki asin Espiritu Santo. Amen. Kaguranan, Panginoon, salamat po sa biyaya na pinapadaloy mo sa amin. Salamat sa araw, salamat sa tubig, salamat sa buhay.
na pinapadaloy mo sa amin. Sana po mapangalagaan po namin ito sa gabay ng iyong Espiritu. Lalong-lalo na po sa gabay at mag-push po sa amin ang pagmamahal ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Alright. Okay. So yun, mga tugang, yan na po ang samuyang kabilugan kan episode ko niyan po na pagkaaga nin Sabado, July 19, 2025. Sa pangarap po kang bilog na tropa, si sa lado technical, si Kuya Juna Pulis, ako man si Jerome Nico Martinez sa lado kang IT, sa social media department, si Nicole at saka si Jenny dyan po sa newsroom. Sa indo po ka boss, thank you and God bless hanggang sa Sabado po tabi. Salamat na maray. Salamat tunod po. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga namamaan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na